Good morning, guys! Bakit parang ang dilim? My gosh. Sira na ba tong camera ko? Ayun. Kalis lang nila, Sel. Nagpaalam na, no? Magsisimba daw yung mag-anak. Hapon pa dapat yung kaso ang dami namin ginawa. Yesterday. So, by the way pala, wala akong vlog kahapon, guys. Absent ako ng 1 day. Tapos nung Saturday, nung Friday ata is super short lang na vlog yun. Kasi, wait lang. Ang dami kong ginawa din. So, yun. Pinaayos ko kasi kay sa asawa ni Sel yung yung doorknob na sinira ni Chris Pulo. Napalitan na. Ayun, and then mas na sila, nabala ko pa asawa niya. Ayun. Lagyan ko na rin siya ng ng tape para hindi na lalak. Kasi nakakaloka, bumili kami ni Froggy sa Ace Hardware. Wala siyang wala siyang susi. Ano ba? Meron ba talaga wala susi? Pero meron naman siya, lagayan siya ng susi, oh. Nakakaloka. Balikan ko yata sa Ace Hardware. Kasi wag na, kasi inayos na ng asawa ni Sel, eh. Ayun. Okay na yan. Kasi pag naglalaro sila ni BK, nalak yata nung yung isang pinalitan na ito. Tapos nagtatanong mo, bakit nalak? Ganun. Nagtuturuan yung dalawang bata. So, yun lang. Mag-ano lang daw, mamamasyal yung mag-anak. Pinayagan ko na kasi Sunday na walang gagawin. And Pacquiao Day ngayon, guys. Ayun si Daddy. Hi, Daddy! Hi, Mami! Sa office niya. Pa din dito, sa aking office. Naayos ko na yun. Nalagay ko na itong drawer na to, guys. Kasi nagtanggal ako ng mga old na resibo. Mga papel-papel dyan. Ayun, mga basura ko. Tapos pupunta ako later sa store. Gusto ko lagyan to dito ng dati, ng shelf. Yung hanging yung nakita natin sa Ace. Yung nilagay natin sa sa dating inupahan natin. Asan na ba yun? Paano to? Ako umiihip. Saan? Umihip? Oo. Backlight. Map na lang. So, yun nga. Gusto ko dito lagyan para may ko lagay ako ng mga files, na kunik-anik. Kaso, hindi ko alam. Kasi ang tigas na ito. Itong itong wall na to. Kasi matagal na tong itong bahay na to. So, nasa 50 years na daw. Kaya, gusto ko nga rin dito lagyan ng salamin pa para mas magmukhang maluwag. By the way, ayun. Nakahanap ako kahapon ng nanggaling kasi kami sa to shopping center pagkagaling sa bahay. Namili kami sa to shopping. Pinamili ko ng ng damit si BK. Mga pangalis ba nila? Ayun, tapos si Sel, nahihiya. Sabi ko, pumili ka na ng ng pangalis mo, ng damit mo. Isa lang pinili niya. Sabi ko, bala ko. Si BK na lang yung ko. Bili lang ko. Anyway, wait lang, madilim. Ito, nabili ko tong para siyang kumot lang, guys. For yata, 300 pesos. Kaya ginawa ko pantakip dyan sa sofa. Pero yun pa rin for, tapos ito 150 ba? Wait lang. Price eh. Oh, 50 pesos lang pala. 50 pesos for each ano ba yun? Pillowcase. So yan. Ang aming sofa for today. Cute! Nagkaroon ng buhay. Hindi lang plain plain gray. So far guys, 4 pa lang sa winners, sa 11 winners yung nagsasubmit ng nila ng details. So si Darrell, si Manilyn, si Daisy, and si yung bata ito nakapangalan lang kay daddy niya. So yun, 4 pa lang guys. Send nyo na po para mapaship ko na. Kaya nga nagantay ako ng kailan pa yun na post. Siguro 1 week ago na. So sabi ko para sabay-sabay na. And yet pag pag-check ko kanina nung inbox ko is 4 pa lang yung nag-send. So, sa mga hindi pa nagsisend guys, send na po para ma-ship ko na po yung mga items nyo. Okay! Grabe to guys, oh. Second batch. Akala namin tapos na yan kasi bumili pa kami bumili pa si Bunso ng pancit canton. Kasali pa rin pala siya. Warm up lang yun. May event na ba yan? Hindi pa. Di ba? Pampapawis lang ito. Alam na si Baklo si Tito Jeff, ang takaw-takaw. Hello guys. Hello guys.
Ay, magaling na siya, guys. Magaling na yan. Bibi na yun. Tapos si Lucia ang hindi pa. Halika na kain tayo. Busik yun ni Japon. Shoutout mo na yun, no? Ayun nga, shoutout ako, guys. Oh, shoutout mo. Oh. Huli ka na mo sa shoutout pala po kay Lorelai. Ano po ang tamang pangalan doon? Lorelai de Belen or Lorelai. Ayun. Bagong reseller siya sa Manila area, San Andres. Ay, lagay ko yung ano, guys. Nag-submit na to ng ano? Yung parang pinopost natin. So, ayun nga, bagong reseller sa San Andres, Bukid. Yay! Tapos sa kanyang anak na si Yesha, Hailey to, Jeff. Hailey. Tapos si Michio. Ayun, hi kids! Hi! Hi! Hi ka na! Hello po, mga ate, kuya. Puro ba yan babae? Nakapin ng kahapon. Joke, di po ako nakapunti. Sa ano ako sa bahay kasi ako kahapon sa ano, sa Don Carlos. Ayun, hello daw. Sabi ni Jopong, nabusog na busog na. Ano, wait lang mo. Huling-huli, no? Si Bunso naman namin, no? Busog na to, eh. Ayaw mo, Ben? Pabor sa akin yan. Ay, hindi. Hindi ka na, Chi. Kakain na siya. Pag nauna yan si Papin sa atin, ako. Wala tayong kakainin dito. Ayan. Yung tira ko kasi naubusan kami ng pansit canton. Okay, to be continued. Bigay na muna yung kay Wawa. Bigay mo na kay Wawa. Si Lola. Si Wawa. Wawa. Sarap, baby! Kain tayo, guys. Masarap, huwag na ako kumain sa maharap. Oops! To be continued natin. Masarap, huwag na ako kumain. Lasong yan. Kaso yung kanin, ito inubos talaga eh. Wala na, tingnan niyo. Oh. Ano ba yun, Uy, akin yan. Hello? Huli ka, Kay. Nagtutupi ka na naman ang damit mo, ah. Tinuruan ko. Mahilig ka talaga magtupi, eh, no? Mami, tinuruan ko rin kaya magtupi. Uy, yubuy. Para maayos na yung tupi niya kasi ganito yung pagtupi niya. Wala. Ito, nyari. Oh. Ginaganyan niya na. Ginaganto niya, oh. Ginaganyan. Kaya mo lang, eh. Hilig niya lang talaga. Ganda ng jacket ni Para Kay, kapaglaki ko. oh. Sige na, mamaya sabit ko yan. Oh, kita mo? Masisira yung ano, eh. Kaya kailangan naka-ano yan. Tigas na ano. Tingnan mo nangyari dito. Talab-talab o yun. Sus. Ayun, talab lahat to. O kaya nga kailangan nakasabit yan. Labas kami, guys. Punta lang kami dyan sa ano. Ang Maynila. Kalakang Maynila. May lang kami ng ulam. Sila lang na makakain eh. Naka-uwi na pala sila, ano, si Sel. Kala ko sila mag-overnight. Bukas pa uwi. Nandiyan na pagdating ko, nandiyan na sila. So, yun, dito may Chinese restaurant dito. Nasa may simbahan pa pala. Ano yun? Everwin? Hindi. No? Oo. Galaga to. Ay, galaga. Lagkit mo! Ew! Nandiri sa asawa eh. Ew! Yak, lagkit! Bibig mo lagi na lang mura. Ito yung order namin, guys. Chicken curry, beef with broccoli, and sinigang na hipon. Wait lang! Good morning! Happy Monday, guys! Walang pasok ngayon si Chris. So, sobrang long weekend yung week niya ngayon. Kasi hanggang Thursday lang sila. Friday, Saturday, Sunday, Monday. So, 4 days lang walang pasok. Ayun. Excited yung isa dyan, ah. Nagising agad, oh. This is the day. Nakita ko pa to. Ayun, nahanap niya before na vape na yun. Insert here and we smoke it. Good morning, guys. Tara, ano na tayo? Kain na tayo. May mga ano pa. Ayun, oh. May ilaw na ano. Madami pang ano, madami pang ulam yung kagabi, diba? Binili natin. Sumubo lang kasi ako kagabi, tapos tulog na.
Sabi ko sa inyo, simula nag-take kami nung ano guys, nung gluta na yon, yung Laxent na yun. Ang sarap grabe ng tulog ko kapag ka nahiga na ako nakatulog, nantok na ako nakatulog na. Wala na. Kasi kahit sampal-sampalin ako. Wala na. Wala na. Hindi na naman nakaano si daddy. Oh. Naka-negative na naman siya kagad. Tawag niya sa akin frigidaire eh. Frigid daw ako. Frigidaire. Good morning, Paknit. Good morning, Paknit. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Tanggalan natin yung itlog mo. Tanggalin natin yung itlog mo, ha? Ayun ni daddy, pero dadaling ko yan sa bed. Kapag ko yun si Paknit. Ewan, ano kinakain yan? Paknit! Ano yan? Ha? Uy! Ano yan? Plastic eh. Luhok lang na. Loko ka talaga. Nang? Sa mesa. Ayun, inano ko muna kagabi guys. Tinanggal ko yung mga throw pillows, nilagay ko doon. Tapos, inano ko, tiniklop ko yung sapin. Kasi ito magulo to eh. Dito to na tutulog sa labas. Pinugulo niya ang mga sapin. Tsaka ay dapat na tayong umuwi probinsya. Ay, hindi pala, hindi kasama si Paknit. Ay, ito dali ni daddy doon eh. Pero ano yun namin guys, papasyalan namin yung mga aso doon. Tapos baka mga anak na rin kasi si ano eh, si KitKat. So sa mga gustong mag-adapt, magsabi lang. Saan ka galing, iho? Ikot pa daw sila dito sa hindi pa nagpupo. Ikaw umuwi na. Tamad ka talaga. Hinihinga na ako dun eh. May nasalbo ako yung aso dumagon nito. Tapos na, nagsagag ako guys. Yung tira lang kagabi. And then, bango. Gilis. Galing lang sa Pure Gold. Dulong. Tapos hihiwa kong kamatis, sibuyas, sili. Sarap nun dito. Tapos with matching coffee. Ay, nako, panalo. Wala pa sila, sila. Nag-ikot pa daw sa ni Chris. Bango? Kain guys. Ito yung kamatis, sibuyas, kalamansi, coffee, and then tulong. That's it. Hey guys, schedule namin ngayon for third session ng Gluta Drip. So, unahin na namin yung Gluta Drip kasi magpapalagay din ngayon ng bumper si Tonton. So, mauna na yung Gluta Drip kasi ang sakit guys, nakakaloka. Hindi naman siya masakit na masakit kaso takot ako sa alam niyo yung sa dugo kasi pag nakikita ko nang may dugo na yung yung tinusukan is nanginginig na yung yung mga kalamnan ko kaya hindi sa akin pinapatingnan ni Doc. So ayun, mabilis lang naman din kasi siya guys, pure siya. Hindi katulad sa ibang sa ibang Gluta Drip clinic na para siyang swero kalaki. Kadami. Yung sa amin is ganito lang siguro. As in, konti lang talaga. Tapos, pure na pure kasi siya. Kaya, mabilis siyang ipasok sa katawan. With vitamin C na rin siya and AHA. Yung AHA lang ang medyo masakit talaga kasi last yun na na ini-inject. So, may pagka-mahapdi na makati na ma-feel mo sa sa veins mo. So, ayun. Lalo sa akin, mahirap kasi matagal na mahirap kasi wala akong ugat dito. Ayun, nahihirapan si Doc dyan. Dito sa ko. Ano tawag dito? Para sa may siko na, sa fold ng siko. Ayan, nahihirapan si Doc. Kaya last time dito ako inanohan sa kamay. Even sa kamay, ang tagal niya kasi ang liliit daw. Parang ang payat ng ng mga ugat ko. So, yun. Kaya sana ngayon mabilis yung mahanapan ako ng ugat. Kaya iti-text ko na si Doc para matimpla na yung yung gluta. Pagdating namin, tutusok agad. Ay, colors! Ang hirap talaga magpaganda, guys. Ayun, sabi ko sa inyo, maganda yung maganda yung magpag-Gluta Drip na kasi mas napapabilis, guys, sa mga gustong
magpaputi, yung mga ganun, mabilis siya. Kailangan nyo lang maghanap talaga ng ng mura. Kasi sa amin naka 50% discount kami. Kasi nag-avail doon ng service si Nene tsaka si Inday. Tapos ni-refer kami kasi nga sabi daw nila Nene. Dok, yung ate ko parang pimple ako. So pinapunta ako doon and then ni-refer sa akin na ano ba 'to yun? Diamond peel. Tapos, and then sabi din ni Nene nung before niya, bakit di ka magpaano tayo magpaglutadri para lalo kang pumuti yung gano'n. Sila lang naman na gano'n sabi nagsulsul guys. Pero anyway, naano ko na rin, parang sabi ko, try ko nga din para mas lalo mag-clear yung skin ko. Total, nagano naman din ako ng glutathione capsule, diba? So, ayun, yun guys, sobrang sobrang liit lang niya. Kaya mabilis nga i-absorb. And then may vitamin C na siya and then AHA. So, yun. Guys, sa may QC. Ayun, seryoso na to. Wala nang urungan. Ang kapal no? Yung bumper and then yung camera sa likod, pinalagyan ko na rin. Pauwi na kami guys. Ang tagal din Anong oras tayo dumating doon? Mga 11 ata. Kasi 10 kami umalis ng bahay. Ayun, 3:05 na. Tagal din ginawa. 1, 2, 3, 4. 5 hours? My gosh. Ay, hindi. 11, 12, 1, 2, 3. 5 hours! Ang tagal. Colors. Anyway, ayun, meron na siya guys. May bumper na and then yung fender. Ayun, tapos napalagyan ko na rin ng camera. So, pag nagre-reverse, safe na. So, yun lang. And then, punta na kami sa clinic para sa aming gluten trip. Dito pa nga yung Jollibee ko, spaghetti ko. Hindi ko na nakain. Kain tayo muna. Kain tayo, guys! Gusto ko pala guys mag-sorry sa post ko sa Instagram kanina. About doon sa nang babash kila Lucas tsaka kay Lucia. Kasi, ewan ko ba kung ano problema nung yung batang yun. Parang teenager siya or nasa early 20s. Kung bakit trip na trip niyang sabihan ng daga yung mga bata. Nakakabwisit lang, diba? And then yun nga, alam niyo naman kapag yung tita nasaktan. Nasagot ko lang kung mga bad word na hindi ko dapat sinasabi. Pero, ayun, nadala lang ako guys nung damdamin ko. Pero wala na yun. Bad trip lang ako kanina. Pati mga aso ko, dinamay na, pamilya ko. Kasi sa Instagram lang siya before. And then, binlock na nga namin kasi ayaw namin ma-stress. Kaso pumunta pa naman sa vlog ko. Nakashow, mukha daw kami poop. Pangit daw, ganyan. As if naman kigwapo-gwapo niya. Takot nga siya. Siya bigla nag-private ng account niya. Paano si kuya? Masyadong pa-famous din. Gustong mapansin. Ayun. Inano ko para mapansin siya. Pero sayang yung oras ko kanina. Na-stress lang din ako sa kanya. Hayaan na lang natin. Pero yun nga, I'm sorry guys. Kasi hanggat maaari talaga ayokong pumatol sa mga ganong kababaw na tao. Kaso, syempre yung mga pamangkin ko na yung inaano niya yung sinasabihan niya ng hindi maganda. So, di ba, kaalma talaga ako. Magsabi na kayo na hindi maganda sa akin, ako na yung tirahin niyo, wag lang yung yung pamilya ko, lalong lalo na yung mga batang walang kalaban-laban. Kasi kapag nakita kita, impacto ka, talagang makakatikim ka sa akin. So, yun lang guys. Last na buhos ng galit ko sa batang yun. Ewan kung bata pa ba yun. Nag-iisip na maayos So, ayun lang. Sorry again. Alam niyo naman hindi ako ganun tao. Pero, lang ako. Nadala lang ako. We're here na guys sa clinic ng iSkin. Wala kami maparka sa baba kaya kailangan 15 minutes makababa na kami. Palang kami sa car 15 minutes lang So, ayun. Are you ready na today? Takot siya sa karayo. Pero nagtatato, diba? Tapos takot sa karayo. Ang weird lang. Ang weird lang. I love to do it on the skin, but not through the skin. It's a different ball game. It's a lot more brutal to pierce than
bombard it with needles. Hi guys. So, ayan. Ito yung ano nila, waiting area nila. Granders ng mga couch. Sarap. Sarap patulog. Ayan. I'm Kermit the Frog. Kilala ko nga si ano. Sino ba yun? Chun-Li. Si CRV. Kay Maika. Yung receptionist doon. Ganda ano. Hala ka, pinapanood na ni Doc yung vlog ko last week. Nandito kami. Si Doc talaga. Ay sila. Napanood na nila. Haha. Sige. Maganda talaga dito guys, promise. Yung parang feel mo yung yung pag-care nila sa client. Hindi ka tulad dun sa isang pinuntahan ko na parang may appointment ka, pasok ka, tapos labas ka. Wala na, di walang follow-up sa text na, ay ma'am, kailan ka babalik, yung ganyan-ganyan. Dito talagang nagipag-text meet si Doc. Para i-follow-up ka, kumustahin ka, yung ganun ba, kung pupunta ka ba, what time ka pupunta, para ma-prepare na nila yung yung gamot, di ba? Kaya yun, lipat kami dito guys. Balik mo na. Sana mahanapan agad ako ng vlog ko guys, yung paano itubo. By the way, nagpagawa ko ulit ng salamin kasi ang sakit na naman sa ulo yung, alam mo yun, yung parang blur na yung paningin ko sa kakalap sa computer, sa cellphone. Kaya pagawa ako kasi yung isa na wala. Alam ko na kay Tonton yun kung saan nilagay na itong lalaki nito. Pero nalalaglag Iba talaga pag unang pansa. Sorry. Okay, this is it guys. Si Doc Gina yung magpakita. Ando siya sa gilid. Hindi ka nakita, Doc. Hindi ka nakita, Doc. So, andyan lang siya sa gilid. Nagtatago, guys. Ganda-ganda niya nga. Next visit namin ako. Magpapakita yun. Ano na yung Miss? Angeli. Ayan, si Miss Angeli. Parang yan yung ininom namin na juice, ha? Hindi ba yun? Ang sarap ng juice. Ano yun? So, ayan lang siya, guys. Ganyan lang siya karami. Hindi compare sa ibang diba? Sa ibang center na parang siswerokan ka talaga na isang litro ata yun. Kaya yun. Oo, diba? Nakikita ko dun sa sa Instagram, gano'n. Sige, siya na muna. Sige. Ay. Ano ba sabihin na? Oo nga, ikaw muna tuturuan. Yan si daddy muna guys, si Doc. Hi Doc. Hello. Super pretty ni Doc. Sana ganyan ang kalalabasan, Doc. Binigay sa akin yung mukha ni Doc. Tanggalin mo muna kaya ito. Okay lang po. Okay lang. Guys, para makita niya kung paano yung gluta drip. Tignan po konti. Taba ng mo di. Ugat mo. Hilti. Hanap-hanap ng ugat. Sir, first time mo dito, no? Me? First time? Yeah. You kidding? Hindi, dito. First time mo, di ba, sir? Dito? No. Dito, tusukan. Hindi nakikinig to eh. Last time we see. Tusukan dito sa Sa kanya siya po. Sa First sa time. Last time arm dito, ay. di ba, sir? No. Okay nga, first time mo dito natutusukan dito. Ay, di pa rin mag-gets. Colors. Okay, sir. Sabay po tayo hinga ng malalim. In a count of 3, sir, ha? 1, 2, 3. Hinga po sa bibig. Hinga sa ilong, sir, ha? Okay, 1, 2, 3. Hinga po malalim. Hinga malalim, sir. Ulit. 1, 2, 3. Hinga po malalim. Sabay tayo hinga, sir, ha? Nakaka-minimize ng pain po yung hinga ng malalim. Open up your hand. Open up. Tape, please.
Oo nga, Dok. Yan sabi ko sa kanila eh. Sabi ko, dito, puro. Ganyan lang ka, ano, kakonti. Concentrated. Concentrated. Kasi, iba, dumadami lang yung water for marketing. Oo nga eh. But still the same water. Ibang patients ko tuloy, nagbo-bloat. Masyadong maraming tubig yung pumasok sa katawan nila. Tapos ihi lang din yun, ano. Ihi lang. Yun lang, para lang siyang ano. Juice. Sa Tetra Pak. Please. Kailan po mga 10 to 15 minutes? Yes, Doc. Okay, my turn. Kamay. Kaya ko na pala. Yeah. Dito naman pala sa ano. Ito yung huli natin practice. Dito ulit ako na. Sige po. Tayo naman. Suka pa natin kamay. Gilitin natin konti naman. Sige. Yan, sinasabi ko sa inyo guys, wala akong ano. Nakainom ka na, di ba? Ma? Opo. Dito na, susaw. Susaw. Okay, relaxan pa tayo. Yung okay, puntahan tayo naman. Relaxan po tayo. In a count of 3. Okay. Hinga sa ilong, ma'am, ha? Hinga malalim. Aba. Okay. 1, 2, 3. Hinga po malalim. Good. Very good. Good. Yay. Up, please. Open up your hand. Very good. Take this. Okay naman. Okay na. Pero pinagpawisan na naman yung kamay ko. Okay lang yan, ma'am. Ang bilis sa'yo ng effect. So, ayun na guys. Malapit nang maubos. 1/4 na lang. Hindi ko ma-zoom kasi mabigat itong camera. Ako malaglag eh. So, basta. Ayun na, konti na lang. Mabilis lang guys. So, ayan for free consultation. Punta na lang kayo dito sa wait lang, lalagay yung salamin ko. Sa clinic nila. Tapat lang siya ng ng Bank of Makati. Sa highway lang. Mismong highway lang. Wisma. Basta, may post ako sa Instagram guys tingnan nyo, dalandan yung address nila. Tapos naka 50% off yung yung total trip nila. Kaya kung na kayo, hindi naman kailangan isang isang bayaran.
pwede nyo kada session bayaran nyo. So, affordable. Kayang-kaya. Abot kaya pagpapaganda, guys. Ano yung pupush na lang? Or yung AHA yan? Nasa kaya? Yeah. It does. But last time parang sobrang konti lang. Yung second session namin. Ngayon nasa 1. Ha? Baka mas mabilis lang yung Siguro. Pero puno talaga yung ngayon. So pagtingin ko last time, ano lang, 1/4 lang. Sabi ko parang sobrang puro neto ngayon. Or same talaga isang boteng ganyan. Isang 50 to 100 ml. I see. Separate pa rin yung AHA, no? Opo. Yan. Tapos na, guys. Yan lang. Pinupush na lang yung natitira sa, sa tube. Tapos, may dinadagdag na AHA paparuti lalo. Hinakyat muna dito, guys, yung parts na tinanggal kitonton kasi bebenta namin bukas sa Evangelista. Ayun, kasi kapag iniwan yan sa sa likod, baka kalakali ng mga mga nangangalakal. Baka kuhanin. Ayun, pinakyat ko na. Sayang eh. Lalo ito, bigat. Ano pa naman yung buo, wala yung kagalos-galos. Ito minor lang sa sa bandang. Sa ganyan niya. So, mareremedyo naman yan. Tapos ito. Ay, ito meron din yan din, oh. Hey. Ito, may tama din yan konti, eh. Ito. Oo, yung umano sa poste sa Cash and carry. Cash and carry. Pero mareremedyo naman nila yan, eh, na? Yeah. So, mabibenta pa yan talaga. Of course. Pera pa yan, eh. Hindi mag-iba-iba yan. Oo nga. So, tama, dito muna yan. Kaya place lang. Ouch! Ayun, kaya pala isa lang yun eh. Oh, sa ilalim mo muna yun. Diyan sa ilalim. Ito. Sa ilalim mo na, Dim. Tabi mo muna dahil hindi ko may dadaan siya eh. Pagod na. Pagod na. Ayun. Dali, dali. Dali. Huwag ka dyan, dali. Huwag dyan. Ano ka daw? Tara. Huwag ka dali. Dali. Pagod na. Pakamot. Pagod na. Ay, wag ka dyan sa ilalim ng ano ko. Ay, naka. Dinner tayo, guys. Oh, amoy panis yung anak mo. Amoy maghapon na. Ayun, nagluto sa Sel ng pechay. Ginisang pechay. And then, Gigi. Yay! Isda. Tagal ko lang gusto kumain ng isda. Buti na lang, mali na siya kanina. Bumuli siya niya. And it's perfect, guys, kapag ka merong chili. Bicol chili paste. Yes, gluten. Tsaka lang muna. Kanina gusto mo pumasok. Nung pinasok ka, gusto mo lumabas. Tsaka lang. Ayan. And then, timpla lang ako ng Glutafit. Glutafit. Ito yung tinimpla ko kahapon. Ay, kanina. Sabi ko dadaling ko. Kasi balik ko muna. Sabi ko dadaling ko. Di ko naman nadala. Pero nainom ko na. Macboy! Tapos na, guys, akong kumain and maghugas na pinagkainan kasi nagplancha si Seth. So, para makapagpahinga yung niya. Yung kamay niya. Yes, Maggie! Nakasunod na naman agad sa akin ng baby girl ko. Hi! Ay, nakapaghilawas na rin ako, guys. Nakapag-wash na ng down there, you know. And mag-base na tayo. Ayan. Gulo-gulo ang aking damitan. Ayan. Di ko abot dun eh, kaya... Panik na lang. Anyway, kuha tayong white na pangtulog. Uy, baka kalain nyo guys ha. Ulit-ulit ako sa white na pantulog ko. Hindi meron ako na itong 7 or 10. Kaya bumili ako nito sa Baclaran. Yung pang para siyang undergarments or yung mga ginagamit ng mga dalaga. Mga pausbong pa lang. So yun, ginagamit ko siya as pantulog. Yun, and then shorts.
Where's the shorts? Ayan, pwede na yan. Gusto ko yung maninipis lang. Okay na sa akin yung mga walang garter. Oh, si daddy. Maliligo ka? Hindi na. And syempre, underwear. Ayan, meron akong nakatago dyan, ano, isang box. For ano, tawag ito, mag out of town, ganun. Magdadala ko ng mga bago or tawag dito, pang backup lang kapag nasa labahan po. Kaya ang dami ko ng ano, underwear ko. TMI, no? Pati ba naman yun? Inaano ko sa inyo. Bihis lang ako guys, para makapag skincare na rin ako. So you guys, I'm done na sa aking skincare routine. Kala mo ang daming ginagawa. Ano lang ako, toner lang ako. And then yung tea tree oil yung ginamit ko ngayon sa mga parang pausbong or bagong pimple. Ayan, para mabilis din siya makatuyo ng pimple, guys. Yun ang ginagamit ko for 3 days na rin ata. Pahinga muna ako sa Amaze Balm. Pero the best pa rin ang Amaze Balm, guys. Lalo na pag inano niya talaga sa all over your face. In-apply nyo, kinabukasan. Parang Korean skin. So, yung iba yung glow. And that's it na, guys, for today's vlog. Papaalam na ako kasi bukas may pasok na si Chris. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko. Pero binaba ko na yung chicken. Kasi meron naman ako dyan, may sopas. Oh, yun lang. Wala pala akong gatas. Bear brand na lang kaya. Pero maaga kasi ako nagluluto. So, bahala na guys kung maluto ko kay Chris bukas. Kasi practice lang naman sila for this week. Kasi field demo nila next week. Or sa 15 ba? O, next week ata. So, yun. And nakapili na rin ako ng mga pagbibigyan ko ng mga voucher for ano ba yun ginawa sa akin, guys? Sorry. Nawawala na naman ako. Yung diamond peel. So, yung isa sa friend ni Mika ko binigay sa Facebook. And then yung tatlo sa Instagram. So, sorry guys yung mga hindi nabigyan kasi 4 lang yun. Kasi binigyan ako ni Doc ng 2. And then, binigyan naman ako ni Nene tsaka ni Dayan ng tag-isa. So, bali 4 yun. Bibigay ko na lang din sa inyo yun. Kaya, ayun, 4 lang yung kaya. Next time na lang guys kapag binigyan ulit tayo ng ice skin. So, hi pala, Miss Gina. Si Miss Gina pala is beauty consultant siya, guys. So, manonood na daw siya ng vlog natin. Ayun. So, mag-open din sila ng branch sa BGC. So, ayun, abangan yung pag-open na yun sa mga taga-Taguig. Magkakaroon na ng ice cream sa Taguig. Tama, diba? Taguig yung BGC. Yeah. Bonifacio High Street pa yun. Whatever guys. Basta BGC. So, yun. Good night. We'll see you tomorrow. Masaya si Daddy kasi nalagyan na ng si Tonton ng bumper. Yun. Mapapasunod ko na naman siya kasi nasunod yung gusto niya. Bye. Good night.